Magandang hapon mga idol. Habang naghihintay tayo ng gabi mga idol, live tayo mga idol. Sana meron tayong mga kaibigan makausap natin tungkol dito sa ating monetization dito sa YouTube. So, dahil bago lamang po ang ating channel, mga idol, paki-hit na lang po ng ating subscribe button at ang ating notification bell para update kayo sa ating mga ina-upload video. At ang ating mga ina-upload mga idol ay may kinalaman sa buhay, construction, dahil isang construction ba tayo mga idol. Nagsimula tayo sa babang posisyon at ngayon ay tawa ng Diyos naging isang foreman tayo. So, kaya ang ating mga ina-upload ay patungkol sa mga buhay, construction, ganun lamang po ang ating buhay mga idol. Simula tayo sa number 1 hanggang number nakarating tayo dito sa ating kinaroroonan. Parang nag-aaral lang tayo mga idol sa mga katulad nating nagsisimula lang sa construction na dapat maging matyaga tayo, masipag. Pero siyempre kailangan na magpakumbaba tayo sa ating mga sarili. Matuto tayong magpakumbaba mga idol. Matuto tayong magtyaga. Importante dito tiyaga, kasi dito natin masusukat yung ating talento. Kailangan magtyaga tayo kasi hindi naman ganun ka-bilis-bilis na maabot natin. Wala ka na yung kunting call? Yan sa mamaya ibigay ko lang sa'yo. Ito? No. Okay. Hindi yan yung nandun sa data. Bigay ko sa'yo mamaya. Hindi ka pa naman alis. So, ayan mga idol. Pero, isang araw, kikwento ko sa inyo, yung ating naging buhay. Simula nung pumasok tayo ng construction. Hanggang naging isang foreman tayo. Since na binata pa ako mga idol, nag-construction na tayo. Magandang hapon sa dyan, idol, sa ating viewers, kaya nakaabot tayo dito sa posisyon na naging foreman tayo, pero napakahirap yung pinagdaanan ko mga idol. Simula tayo sa labor, naging labor tayo, naging mason. Asawa ng Diyos, nagkaroon tayo ng experience. Hindi naman tayo nakapag-aral mga idol, kaya hindi ko masasabi na ganun ako kagaling. So, sa akin na experience lang yun mga idol, so kaya ako naging foreman, nagka-experience ako, matagal din ako nag-construction, hanggang sa ito nga, nandito na ako sa ganitong posisyon. So, umawak tayo ng mga project na hindi malalaki na rin, mga building. Pero nanggaling ako sa labor mga idol. Nanggaling ako sa mababa. Kahit paano, pinagkatiwalaan tayo ng ating mga amo. So, dahil nakikita yung performance natin, so kaya ito yung naging balik sa akin. So nabigyan tayo ng break para maging foreman. Tagal-tagal na rin tayo na yung foreman. Mga 6 years na rin na naging foreman tayo. Malayo na rin yung narating ko sa pagiging foreman. Nakarating ako ng Iloilo, nakarating ako ng Leyte, Samar. So, na-destino tayo dyan bilang isang foreman. So, ito ngayon naman at nandito tayo sa Metro Manila. Dito lang, lipat-lipat na tayo. Kung saan madestino, so nandoon lang ako mga idol. Stay in lang ako sa mga site na ginagawa ko. Ayan.
doon lang ako lagi, no? Kasi wala naman tayong bahay dito sa Metro Manila na pwedeng uwian. So, hindi dito lang ako sa site kung saan ako nagtatrabaho. So, nandoon lang ako. So, kaya naisipan kong gumawa ng munting channel, ano? So, malay mo, hindi naman siguro mahirap na mangarap, ano? Kahit na matanda na tayo, di ba? Nangarap tayo, malay mo isang araw, di ba? At magkaroon tayo ng pagkakataon na mamonetize din, ano? Pero siyempre nangangapa ako dito sa YouTube at siyempre ngayon doon nasa YouTube search tayo. Ayun. So, kaya naghahanap pa rin ako ng mga idea, no, tungkol sa pagbablog dahil bago lang itong ating channel at kamakailan lang natin ito ginawa, no? So nagpapasalamat na tayo dyan sa ating mga followers na nagtitiwala sa ating mga subscribers. So, meron na tayong mahigit 300 subscriber, ano? Mahigit na 300 subscriber ang ating nakuha sa loob lamang niya ng halos ilang linggo, ano? Siguro mga 1 month pa lang siguro yung aking channel, mga idol, ano? So sa mga kaibigan natin dyan, ano, kung pwede pasupport naman ako, mga idol. Hello, magandang hapon. Good afternoon. Yan. And where are you from, idol? DI. Hi. Hello, magandang hapon sa dyan. Sonto Ibs, mga idol. Thank you so much. And don't forget to subscribe my new channel, no? At Bicolano Superman Vlog. At nagsisimula pa lamang tayo. At yung ating channel ay kaumpisa lang, no? So, mga 1 month later pa lang, no? So hindi ko pag-aanong gamay, ano, itong ating ano. So papasalamat ako sa ating mga subscriber na parehas nating mga bago. So ganun lang siguro, sana tulungan tayo sa isa't isa, no? Ating mga wala namang ibang magtutulungan tayo, mga kapwa Pilipino, mga idol. So dito sa channel na ito, mga idol, hindi tayo na magbablog ng kung anong vlog. Ito yung mga kinalaman lang ating vlog dito, mga idol, sa trabahong construction, ano? Ang ating mga ipopost dito ay may kinalaman sa buhay construction. So, ganun lang ang ating gagawin dito, mga vlog, ano? So sana isuportahan nyo ako, mga idol, dito sa ating munting channel. Ayan, mga idol, at habang naghihintay tayo ng gabi, so at nagla-live tayo, ano? Sa mga subscriber natin dyan, ano? At maraming salamat sa inyo, mga idol, ano? Hindi ko na kayo isa-isahin dahil medyo marami-rami na din kayo. So nagpapasalamat ako nag-subscribe sa aking channel, ano? Ilang kimbot na lang. Dominic, magandang hapon sa iyo, idol, ha? Dominic Daprosa. Shoutout sa iyo, idol, magandang hapon sa iyo dyan, ano? Si Dominic. Ayan, Dominic, magandang hapon sa iyo dyan, at welcome sa ating YouTube channel, Bicolano Vlog, Superman, ano? Bicolano Vlog, ano? Ang Superman. Magandang hapon sa iyo. Thank you so much for subscribing, Dominic. Ayan, shoutout sa iyo dyan, Dominic. Magandang hapon sa iyo, Dominic. Maraming salamat sa pag-subscribe dito sa ating munting channel at sa ating mga dumadaan na kaibigan dyan. Maraming salamat, mga idol. Magandang hapon sa inyong lahat, ano? Ito, pangalawang live ko lang ito, mga idol, dito sa YouTube, ano? Kasi alam niyo naman, yung mabuti nga ngayon, binaba ni YouTube yung kanyang requirements, ano, para makapag-live tayo. So sawa ng Diyos, ilang linggo rin na hit natin yung ating 300 subscriber, ano? So, kaya nagpapasalamat din tayo sa mga taong nag-subscribe sa atin. So, sana marami pang magtiwala sa atin. Sana tulungan nyo din ako, mga idol, dito sa aking munting